Andito tayo ngayon sa pasabog ni Gladys Reyes. So pala. Yes. Ay! Ay? Napapanood ko sa Mara Clara. Maliit pa ako. Ba't kasi may singit, darling? Nag-interview kami. Nabastos ka ba, Gladys? Ito gusto mo naman yata. Ikaw na maging director. Gusto mo ba? Ay! Ba? Ay! Ba? Ay! Ba? Ay! Masarap. E-etsusin natin si Gladys. Kung maaaring hindi masarap. Sorry pero hindi masarap. Okay. Okay. Ayan, sosyal. Andito tayo ngayon sa pasabog ni Gladys Reyes. Ano na naman to? Ikakasal na naman ulit sila ni Christopher. Hindi. Pero, ay meron kaming bagong baby. Yes. Buntis ka? Hindi. Kala, ito na nga. Kala ko lang buntis si Gladys? Sa panglimang pagkakataon, hindi. Nakakaloka. Pero yung sinasabi kong bagong baby ay itong ang Sommereux, catering business namin ni Christopher. Ah, ayan. So ito yung kanya. Ano tong bagong racket or bagong project mo? Well, actually, it's all Christopher's idea. Kasi diba, meron kaming restaurant, Estela, at maraming mga inquiry sa amin na kailan ba yan, kailan namin siya matitikman. Si Christopher kung kailan matitikman nila. Hindi. Yung food ng Estela. So, pati yung arrangement ng table. Yes, of course. Akala ko catering lang tapos meron kayong event. Meron kami mga in-house na kapartner, katulad dito sa setup. Well, this is Amaranthus florist. So, makita nyo pati flower setup, table setup, and all. Sariwa ba itong bulaklak? Oh, hawakan mo. Oh. Ba't ka nasa? May tinik. Ay, tinik? Oo. Ay, pero talulot yung hinawakan mo. Bakit may tinik? So, okay. So, ito yung mga iniinom. Ay, hindi yan. At ito ang iniinuman. Kuya Ogie. Akala ko iniinom yan. So, yan na ano. Pasensya ka na. Alam mo naman ako, Diyos ko, mga plastic yung baso dun sa bahay. So, ito pala. Yes. Ay. Napapanood ko siya sa Mara Clara. Maliit pa ako. Ba't kasi may singit, darling? Nag-interview kami. Oo, napapanood ko siya sa Mara Clara. Mamaya mo sabihin na napapanood mo siya sa Mara Clara. Ba't ka sumisingit? Ba't ito sumisingit nung si... Oo nga. Sincha. Ha? Sincha. Kasama ko. Nakakaloka ka. Sumisingit kang bigla-bigla. Ano nangyayari? Ba't bigla mo? Medyo na parang... Nabastos ka ba, Gladys? Well, hindi naman. Nagulat lang ako na habang pinag-uusapan natin itong bonggang-bonggang catering, di ba? Biglang, excuse na, papanood ko siya sa Mara Clara, gano'n. Kung makasabi ka naman ng maliit ka pa, napapanood mo si Gladys, parang ang tanda-tanda na ni Gladys. Idikit mo nga yung mukha mo sa kanya. Hindi, tsaka parang maliit ka pa, so at least lumaki na pala ako, di ba? Hindi gusto yata ni Direk na masampulan, parang Mara. Gusto ba? Gusto mo ba? Gusto mo ba, Direk? Alam mo, ito tama, parang maganda to. Halika. Panampal yan? Ha? Ay, hindi mo pa nga na-try eh. Halika, parang it's for you to find out. Halika. Ako baka yung face ko bumunta sa likod. Hindi naman direct. Ingat ka lang, baka masugatan yung kamay mo. Huwag ka naman. Ayan ah. Ano kang gagawin? Ang sampal, nalaman ko yung mga 3 levels yan. Alam mo yun? Iba-ibang leveling yan. Direk-direk dito. Misan lang to eh. Kung sakali man, sir ko lang to gagawin. Totoo na yung sinasabi niyo. Oo, dali. Dito ka direct. So, level 1, parang, ano ka, saya-saya talaga natin. Ano yung direct? Alam mo ba, Mara Clara days, napapanood kita. Ano, kakaloka ka. Tagal na lo na. Level 1. Level pa lang yun. Hindi ako na-challenge. Diba? Level 2. Level 2, ayan. Kunyari. Yun nga yung diary, diba? Yung show tumagal ng 5 years, hindi nyo makita-kita. Nandun lang sa ibabaw ng TV, di ba? So, anong ibig mo sabihin? Ang tanga namin. Hindi namin nakita. Eh, parang ganun na nga. Ba't, ano, hindi nyo makita-kita, di ba? Oo. Bakit pero umatras ka? Parang alam ko mangyayari susunod. Hindi namin makita-kita. Biglayin mo na lang ako para maka-exit na ako. Bakit, Direk? Ikaw bang, hindi gusto mo naman yata? Ikaw na maging director. Gusto mo ba? Ba? Ayun. So, medyo mas... Naku, level 2 na yun. Level 2 na. Pwede bang ano? Kung harap nawala lang. Level 3 na. Ayan, level 3 na. Gladys, tapusin mo na ito. Kinakabahan ako sa mga. Alam mo ba, si Puer, nakita ko the other day, like a dinner. Sino? Ay, ba't ko sasabihin sa'yo? Mas close ka nito, Puer. Hindi ako naniniwala dyan. Hindi ako naniniwala dahil tingin ko, sinisira mo lang ang relasyon namin. Ay! Mara! Ay, tayo. Ay? May hikbi agad? Wala hikbi yun. Ang bilis, no? Oo, nakakaloka. O, ayan. Pero last na bago mag-exit, may nag-away yata kayo ni Christoph dati. Nabasa ko sa write-ups na si Christopher. Sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, natulog siya sa labas ng bahay niyo. Ay, totoo. Ay, sinasubaybay yan. To be fair. Totoo po yun. I love you na for that. Hindi na ka nasasampalin. May nakakaloka ito. Bye, Direk. Salamat po sa pagpapasampal. Nakakaloka si Direk. Tingnan ko ngayon kamay mo. Oh my God. Bakit? Dumikit kasi nagpipeel off yung mukha niya. Hindi, parang medyo malangis. Hindi, may alcohol. Grabe ka! Okay, so ayan. Bumalik na dito. So ayan, ito yung sample setup ng aming VIP table. Pero personally, kung saan, nandito ka siyempre. Personally ba, Gladys, meron kang, ikaw mismo nag-aayos dyan pag ano? Eh, paano pag gusto nung client eh? Ay, gusto namin si, ang mismo mag-aayos si Gladys. Oo, pwede rin yun. Hindi, lahat nung nagdetalye dito, Kuya Ogie, lahat to ay, kumbaga, personal talaga. May personal touch. Katulad ng kung anong bulaklak ang ilalagay, kung anong colors ang team na ilalagay namin sa table, even yung setup niya sa gitna. Pero syempre, with the help of experts, di ba? Ito ang Amaranthus sa florist dahil sila lahat ang... Amaranthus. Ayan, Amaranthus florist. Sila ang responsible sa napakagandang setup na to, table setup. Nga, oo. Okay, so titikman na namin yung ano ha, patikin naman Gladys, alam mo naman, nagmumukbang ako. Mukbang talaga? Mukbang, yung mukbang ko, yun, yung food review, yes, kung gaano kasarap. Buti na lang, hindi ako magbabayad ngayon. Pero gusto mo bang i-check yung ating, ano doon, buffet? Sige, check natin yung buffet. So, ito po, syempre, wala ang rice sa ating mga Pinoy. So, ito yung ating linguine carbonara, yung mga pasta natin dyan. Moussaka, yan. So, ito yung ating chicken. So, ang ating menu for today sa lunch is more of, meron siyang may pagka-French. Yes. Pero syempre, mas nakakaalam niyan si Christopher. Dahil siya yung hands-on pagdating doon sa pagkain. Asan ba si Tupe? Bebe! Tupe! Mami, alika, mami! Bebe! Alika, ito yung number 1 fan ko. Konting kibot ko lang. Tawa ng tawa tong babaeng ito. Ayan. Si Mami. Mami. Oh, Mami ni Gladys. Oo nga, Diyos ko. Oo, diba? Pag nakapag-post eh. Alam mo, siya lang nakapagpapatawa sa akin. Pag nagpo-post ko with Gladys and Janice, parang siya lang ang panganay na kapatid, no? Ayan. Si Tupe. Tupe, paano yun naisip tong mag-catering? Eh, meron na kayong Cafe Estela. Yeah, nag-start sa restaurant. So, yung mga kaibigan ko sa South, sa atin, sabi nila, sa Laguna. Oo, sa Laguna, sabi, nahirapan silang pumunta dito sa restaurant kasi traffic. So, yung hours ng travel ba, ano? Iniisip ko lang, sabi ko, paano kaya? Sabi ko, kailangan dalhin ko na lang yung pagkain ko sa kanila. So, doon nag-start. Tapos, nag-start akong una yung Stella. Biglang dumating yung, naisip ko na Sommereux dahil nung una yung palang yung unang-una kong gusto itayo eh. Na maliit lang na coffee shop sana. So, personally, marunong ka magluto? Okay. Dito ba meron kang specialty? Ito kasi halo-halo na nung ano yan. Meron din silang, may chefting kami. May ube, halo-halo? Hindi. Ano? Hindi, may chefting kami. So, may 8 kaming chef na nagpa-prep. So, tuloy-tuloy na itong pagyaman nyo? Ang totoong yaman sa akin, yung pag tinanggalan ka na ng lahat, pag mahal ka pa rin ng tao, yun ang mayaman eh. May ganun ha. May hugot ha. So, titikman namin ngayon si Christopher. Ay, sorry. Titikman namin yung catering ni Christopher. Dito pe. Ayan. So, paano yun niya mahati yung oras mo rito sa business mo tsaka sa pag-artista? Mas more on dito na ako. Ikaw ang nag-ano sa akin nun eh. Diba? Naalala ko yun. Know your worth. Oo, diba? Yung influensya ko talaga sa mga... Sinabi mo sa akin na, sayang eh. Doon, from then on, naisip ko na na... Pag hindi mo rin naman... Pag maliit yung offer, hindi mo, wag na lang. Kasi, parang feeling ko, doon sa taping na natin, eh, walang goal. Hindi naman ako magiging Piolo Pascual na. Diba? Hindi ka naman na... So, parang pambayad lang ng bill. Walang dulo ba? So, ang laki na ng pinagbago ni Tupe. Kaya, meron pa rin kayong panahon na para kayo maglabing-labing. Dapat twice a week pa rin. Ay! Siyempre. Oo, naloka ko. Minsan nahuli ko. Saan kayo pupunta? Meron pala silang ano, Date nila. Oh, staycation. May staycation sila. Oh, dapat naman. Hindi na sa bahay. Hindi na. Marami namang mga bata na eh. Ayun na. Wala na privacy. Thank you, ha. Thank you. Tupe, ha. Ayan, titikman na natin ngayon ang luto ng Sommereux. Lolit ang manager ni Gladys. Ayan. Pero, talbog niya ako. Manager siya ni Raffy Tulfo, ha? Oh. Kaya, nakapila na ako. Pag sumbong mo kay Raffy, kay Ogie muna ako dadaan. Oh, diba? Pero kung ano, isumbong. Pero kung itumbong dito kay Shalala. Diba? Dahil sa'yo, Suso Foundation. Akin, Pasuso Foundation. Kasuso sa akin. Ano yun? So, diba? Baby. March 1. Oo. March 1, Sunday, ha? Ayaw mo naman yata sa kasuso, no? Ayan, nag-ano yan, puro yan pro bono. O, alam na, ha? Ay, marami nagtatanong, galit ka raw ba kay Robin? Dahil medyo parang inaaraw-araw mo, Ate Lolit. Hindi naman ako sa kanya galit. Ang ibig ko na sabihin kasi, parang palikuli ko yung issue sa kanya. Parang nakakagulo, di ba? Sa halip naman ka maayos, parang ang gulo-gulo na, hindi mo na alam. Ano ba pinaglalaban ngayon? Renewal ng franchise o labor? Tapos nadadamay pa ibang artista, pati mga talent ng ibang artista nadadamay. Pati kontrata. Oo, bakit gano'n? Yun. Hindi ako galit sa kanya. Ano nga, bilib ako dahil pinaglalaban niya yun. Ano. Pero ang ibig sabihin, di ba kanya-kanyang forum yan? Wag yung ngayong ano, ito issue, tapos iba-ibahin mo, di ba? Tapos sabi nga ni Mocha, ano daw, bakit daw ako, ano, natatakot lang daw kasi siguro ako dahil mawawala ng trabaho yung mga alaga ko. Kaya ano, pati siya parang hindi na rin niya naintindihan. Ko, di ba? Patulan mo ba si Mocha talaga? Pupunta ako talaga kay Papa Raffy. Papa Raffy, ito ang ano. So kakain na kami, sisilbihan daw kami ng Sommereux staff. Ayan. Dito tayo inuupo sa VIP. Ayan. Naku, hindi ako kumakain ng papel. Ay, so sorry. Naku, ito yung pangarap ko, yung malaking plato. Wow, ano na tayo? Anong to, anak? Potato. May gatas. Tignan natin kung masarap to, ha? Naku, baka hindi water yan, ha? Talagang kinonfirm niya. Masarap to, Janice, ha? In fairness. Kapatid ni Gladys. Yan. Sarap-sarap ng soup. Aba, naubos ko. Bihira ako makaubos ng soup. Siyempre, pag malamig, pag hindi masarap, hindi ko nauubos. Gladys, ano ba tong soup mo? Nakakaloka, naubos ko, oh. Wow, may pasalad naman ngayon. Caesar salad, sir. Caesar. Yes. Tingnan natin kung masarap. Gladys! Masarap! Sarap. Okay, man. Gladys, ano ba naman yan? Oh. Naku, mukhang hindi kayo masyado nasarapan. Natapon ba yan? Ano ba nangyari? Natapon sa lalamunan ko. Hindi ako kumakain ng mga dahon-dahon masyado. Pero ito masarap. Yung kanilang salad. In fairness. So ano bang, anong tawag sa salad na yun, bebe? Ensalada. Sunshine. Sunshine? Sunshine, sun. Caesar, sunshine. Ang ganun ako. Caesar. Ano nang next? Pasta. Alin mas masarap, pasta o bunot? Ano na? Hindi. Pasta raw. Pasta sa ngipin. Ha? Parang yung, di ba, merong spaghetti, may linguine, gano'n. Akala ko sabi niya kasi pasta. Hindi, wala naman kailangan pastahan sa'yo, di ba? So, pagkain yung pagkain. Pagkain pala yun. Linguine carbonara po. Linguine. Yes po. Ay, Diyos ko, bubundat na naman ako dito sa Sommereux Catering. Ayan na. Siyempre, hindi ako nagma-mushroom kasi tasa sa uric acid. Masarap? Masarap? Kain kayo. Masarap. Kaya lang kutsarita ang gamit ko. Kinuha yung tinidor. Ay, mong atul! Ay, mong atul! Mamili ka. Sobrang sarap ng pansit bihon, promise. Hindi bihon yan. Ha? Ano ba yan? Ano ba ang tamag yan? Naku, ayan ka na naman kaya. Sobrang sarap nitong pansit bihon. Grabe. Carbonara yan. Ha? Carbonara. Carbonara. Linguini carbonara. Ay, ganun ba? Hindi siya pansit. God, mali ako. Joke lang. Pero masarap, mare. Hindi lang ako makain ng mushroom kasi... Allergic ka ba? Hindi, uric acid. Alam mo na, pag uric acid. Oo, itong pinakama. Pag uric acid, parang tandaya ng... Ay, may bisita ka, Gladys! Ay, may bisita ka, ha? Nakakaloka. Masarap. Sobrang sarap. Ching! Eh, ba't hindi yung hip ng tayo? Alin? Hindi, ito pa yung una nila. Mami, huwag ka nakikialam. Kumakain naman ako. Woo! Masarap siya. In fair. Why etos? Although, siyempre, malamig. So, siguro mas masarap to pag mainit. Ayan. Anong tawag dito? Rice po, sir. Ha? Rice po. Anong tawag dito? Rice? Ah, rice ba ang tawag dito? Ano po? Ha? Braised short ribs with red wine reduction po. Whatever it is, mukhang masarap. So, titikman na natin ito. So, ito, meron ng konting sauce sa ilalim. Beef ba to? Beef? Chito Ricky! Naharap na tayo. Ricky Lo is here. Ah, nahihiya si Tito Ricky, ha? Nahihiya si... Oh, mahihayin ako eh. Si Tito Ricky, ayan. It's the Ricky Lo of Philippine Star. Si Miss Carmi. Carmi Martin. Ayan, ito po yung dakilang ina ni Coco. Hello! Yes. Ayan, ito yung aking vlog, yung OGDS channel. Oo, sa mga hindi nakakaalam, super best friend sila ni Gladys. Ay, kaya anumang okasyon meron si Gladys, andun si Miss Carmi. Yes. Nakakatuwa itong kaibigan ko. Hindi ko alam kung saan sila kumukuha ng oras. Kasi pati ang mga anak nag-e-excel, diba? Pati sa business, pati sa kanyang soap opera. Oo, importante kasi talaga yung solid yung pamilya. Oo, actually malaking bagay yan. Kasi si Gladys talaga, pinalaki yan sa magandang pamilya. So, ibig sabihin, when you say pinalaki, lumaki na ba si Gladys? Hindi pa rin. Ayun na. Pinilit palakihin. Okay, ayan na. Kain muna tayo, Miss Carmi. Sige, ayan. Sige. Ano? Masarap. E-etsusin natin si Gladys. Kunwari, hindi masarap. Ano? Gladys? Alam mo itong customer namin ay ano? Hindi. Alam mo naman ako, hindi naman ako sinungaling pagdating sa pagkain dahil sabi ko nga, pag nagsisinungaling sa pagkain, eh sumasakit ang chin ko. Of course, Itong, anong tawag ito? Braised short ribs with red wine reduction. Eh, sorry pero hindi masarap. Okay. Pero dahil sobrang sarap, Gladys. Ah, grabe, oo. Natakot ako. Alam mo ba, pati taba, kinakain ko. Kaya mamaya, naku, lagot. Naku, parang gusto ko nang mahimatay kanina nung sinabi niyang hindi masarap. Hindi masarap. Laitera ko, Gladys. Grabe. I know. Ang sarap. Alam ko yung OG, kaya rin matagal na siguro kami magkaibigan. Dahil sinasabi niya talaga yung totoo sa akin. Correct. Halimbawa, kung meron kaming medyo hinain sa kanya na, medyo maalat to, ganyan, Glads, ha, ganyan, kaibigan. In fairness, eto masarap. Hindi kasi naman, wala kang may tatapon. Talaga yung buto lang ang hindi mo kakainin. Yay, naku. Sa pumasakay ko yung OG. In fairness, naku, ano na kaya yung susunod na ano ko, pero masarap siya. Sana naman wish namin matikman din to ni Liza. Oo. Sana. Kaya mo sabihin ko kay Liza, masarap to. Anong pagkaramdam mo na tense ka kanina? Tense ako. At saka yung ganito, pero poised ba rin niya, okay. Pero gusto ko sana sabihin yung, pwede bang i-edit out mo yung part na yun? Hindi, masarap. Thank you, Kuya Ogie. Oh, babalik kita ulit dyan dahil the waiter will serve another. Actually, pati yung taba, pinakain ko. Bahala na si Batman. Inuman na lang ng, supplement. Wow. Ito palang, Congrats, Sommereux. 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 Yes, Sommereux.